guys, so meron akong na-receive dito na tatlo from aking GCash, 1,925. The same day to, 945. Alright, so GCash to. And then 9,765. Okay, so ito ay 9,765. Kung ito-total mo yung kita ko dyan is 22,000 in just one day. Now guys, ipapakita ko kung paano ko na ilabas at panoorin mo yung video na to until the end. So ngayon ay nandito tayo sa application na to. So as you can see guys, papakita ko sa inyo kung paano ko na i-cash out. Alright, so merong 23,019. Yan, nakikita nyo yan. At ngayon ay i-cash out natin. Okay, so withdraw natin. Okay, click lang natin yung withdraw. So ang available dito is yung 500, 1,000, 2,000. Pero 10,000 yung pipindutin natin. Okay, so para makita nyo rin na na-withdraw ko dito sa mismong application na to. Okay, so lalagay ko lang yung GCash and then withdraw. Click ko lang itong withdraw. Ayan. So, click ko lang yung sure and then okay na yung isang 10,000. Then, withdraw ko ulit kasi mayroon pang remaining. Alright, na 13,000. So, 10,000 ulit. Then, click ko lang din ulit yung withdraw. Ayan. So, sa GCash ko din. Okay, so may remaining pa. Okay, may remaining pa na click mo lang yung sure and from that, okay, so kakash out ko din ulit dito sa application na to yung 2,000, yan, kay 1,945 may less siya, and then yung natitira, okay, kakash out ko na rin. Yan, so lahat yan na cash out natin guys, as you can see. Okay, sa unahan kanina yun na po yung GCash, ito po ay dito sa website mismo. Yan, so GCash din, so yung 1,000 remaining, so na-cash out ko po lahat dyan. Okay, yes guys, welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, my name is Mark from Pinoy Influencer. Ang channel ko po ay nagtuturo kung paano kayo kumita ng totoong pera sa online, tutorials, motivation, trading, and investment. Kung gusto mo yung mga ganong klase ng content, consider subscribing by hitting the subscribe button. I-on mo na rin yung notification bell. I will notify and update you kapag may bago kong upload na video. Ma-appreciate ko rin kung i-hit mo na po yung like, i-share mo to sa lahat ng kilala mo, okay, na mga gusto rin kumita ng totoong pera sa online. Ma-appreciate ko rin kung i-hit nyo na po yung link at yan po yung most recommended na business ko online. Okay, so huwag na nating patagalin guys. Let's go! Step na gagawin mo, i-click mo yung link dyan sa description kasi wala po ito sa Play Store or App Store. Click mo yan. After mo maklik, ito po yung makikita nyo. Then, after that guys, ang una nyo i-click ay ito, register. Click nyo lang po yung register. Then, input nyo po yung cellphone number nyo na ginagamit nyo sa GCash nyo o kaya sa Paymaya nyo. Then, click nyo itong get verification code. Okay, after that, input nyo po yung 6-digit number na bibigay sa inyo. Then, lagay nyo po yung password. Okay, kapag okay na siya guys, so click po kayo ng login. Input nyo po yung nilagay nyo kanina doon. Fill up nyo po yung password nyo, then login. Ganun lang. So once na nag-login na po kayo, ito na po yung pinaka-account nyo mismo. Alright? So kanina, pinakita ko na sa inyo yung cash withdrawal. Okay, so ituturo ko lang kayo muna dito guys sa aking dashboard. So ito ay fresh account ko, new account ko. So ngayon guys, dito sa pinakataas, okay, pwede nating baguhin yung username nyo. Okay, pwede pong by clicking tong parang lapis na yan. Click nyo po yan, pwede nyo pong i-click. Okay, pwede nyo pong baguhin yung image, pwede nyo pong baguhin yung nickname or yung username. Then save changes, pwede na po yan. Alright, so back tayo. After that, pwede po tayo mag-top up. Okay, mamaya papakita ko sa inyo paano mag-top up. Then, ituturo ko sa inyo paano mag-cash withdrawal. Alright, dito guys, sa banda rito, ito po yung mall bulletin. Ibig sabihin, ito po yung mga notification. Alright. So, yan po yung notification. Merong new VIP per week. Celebrate 400,000 subscribers. Okay, and then, dito rin guys, balik tayo dito. After that, meron dito yung member center. Dito po yung my cash. Okay, dito sa my cash, dito po natin i-input
once na, para makuha po natin yung free 30 pesos natin, lagay lang po natin dito yung please select subscriber or service provider. So, syempre, ano po yung gusto nyo? PayMaya ba or GCash? So, it's up to you. So, if you want GCash, click mo lang yan, magiging blue. Okay, then input mo lang po yung account number, cellphone number mo dyan, then click mo buy. After that, mare-receive nyo po yung 30 pesos na free sa inyo. So, ganun lang kasimple para makuha po yung 30 pesos. Now, if you want to promote itong interesting mall, okay, you can refer friends by dito. O para maging agent din po kayo ay okay, so secure nyo lang po yung requirements muna nila. Okay, so if you want, let's say magre-refer ka ng friends mo, click mo lang yan. Alright? So, click mo yung refer friends, nakuha mo na yung link, and then pwede na po i-share yan. So, ganoon lang kasimple. Okay, and then dito guys, ito po yung balance details. Okay, so yung balance nyo, nandito yan. So, makikita nyo po yung existing na balance nyo. At dito naman yung price opening record. So, ito po yung mga record ng activities ng laro dito sa Interesting Mall. Okay, so makikita nyo po dyan. Ito po yung add, even, add. Okay, so then, pwede nyo tignan yung chart. Okay, yung history ng laro. Yan, pwede nyo po makita. Okay, so, or close nyo lang yan. Pwede rin. Okay, so back tayo. So, customer service. Ito po yung WhatsApp. Yan, pwede po tayong mag-contact sa kanila. Or, yung history ng Interesting Mall, malalaman nyo kung kailan siya nag-start. Pwede nyo basahin to, sino yung mga may-ari. Yan, para makilala nyo po sila. Okay, then, points order. Ito po yung points nyo. Alright, and then, detailed points. Yan, so, kanina, field yung, pwede po kayong mag-top up. So, ituturo ko rin sa inyo paano mag-top up. Okay, at ituturo ko rin sa video na to kung paano kayo maglaro. And, of course, yung cash withdrawal. So, ganun lang guys. Kaya dapat tapusin mo yung video na to para malaman mo yung whole process kung paano maglaro dito. Anyway guys, disclaimer lang, okay? Na ako guys, etong video na to is a full review. So, itong review na to ay isang tutorial na kung saan ituturo ko paano mag-top up, paano yung mag-withdraw, and is it paying ba to? Makaka-receive ba ako? Alright? And then, ituturo ko rin sa inyo kung paano yung paglalaro. Pero guys, hindi ko kayo kinukonvince na maglaro. Okay? I just want to show base mismo sa tutorial lang kung paano siya maglaruin, ano yung pipindutin. Hanggang doon lang ako guys. Yung tips, tricks, and strategies, bahala na po kayo mag-aral kung paano po yung strategy ninyo. Okay? Kasi bakit? Yung risk po ay nasa inyo, wala po sa amin. So, sa amin lang ay papakita lang namin yung mga pamamaraan kung paano maglaro. Alright? So, yun lang yung ating ipapakita dito. Tayo, ang first step na gawin mo para makapag-top up, click mo lang tong top up. Alright? Okay? And then, pili lang po kayo kung ano yung i-top up nyo. 50, 100, 200, 500, 1,000. Depende po kung anong gusto nyo guys. Okay? So, pipiliin natin ngayon yung 50 pesos na top up natin. Confirm top up. Copy lang natin kung saan tayo magta-top up. So, piliin natin to. So, kahit ano dyan, pwede rin siya guys. Okay, click nyo lang yan. So, copy success. Okay na siya. Confirm top up. Click lang natin yung confirm. And then, punta lang tayo sa ating GCash. In GCash, gagawin lang natin guys ay click lang natin tong send money. Click natin yung send money. Click din natin tong express send. Input natin yung kinapi natin kanina doon. Okay, so then lagay natin yung 50 pesos. Okay, so and then click mo lang yung next. Yan, then send. So ito po yung dito isa-send. So send 50 pesos. So 2 to 3 minutes lang guys, mag-appear na yan sa inyong account. Okay? So ganun lang kadali ang mag-deposit or mag-top up. Top up natin na 100 pesos plus merong 30 pesos na kapag yung first top up mo, meron kang bonus. So, kaya, ang naging total ng available balance na natin is 2,160. Alright? So, now guys, pwede na tayo mag-start na maglaro. So, dito, to start na maglaro sa mga games na meron kay Interesting Mall, click lang natin tong home. Alright? So, and then,
Dito sa baba, marami po tayong pwedeng pagpilian guys. So, ito yung mga games na available sa kanila. Cash times 2 yung return, 5 pesos. Cash times 2 return, 50 pesos. So, iba't iba yan. So, dito, gagawin muna natin to. Ito ay guess, add or even lang muna tayo. So, click lang natin yan. Laro muna tayo. So, ito lang yung lalaroin muna natin. Guess, add or even number. So, click lang natin yan. Alright, so dito, pwede tayong pumili ng ating parang lalaruin. So, merong 5 pesos times 2 return, 50 pesos times 2 return. So, siguro itong 50 pesos, click lang natin yung checkout. And then, dito sa baba, okay, so, click lang natin yung checkout. Okay, so, ulitin lang natin. Yan, so dito sa baba, checkout natin. Alright, so hotspot. Okay, click lang natin yan. So, dito na po yung ating parang lalaruin. So, dalawa lang yung pwede nating parang pipiliin dito. So, ito guys ay, okay, wala tayong kinukumbinsi na maglaro kayo. So, pinapakita ko lang just to show you on how to play yung mga games dito sa Interesting Mall. Alright, so wala tayong ibang goal dito kundi ipakita lang yung laro. So dito, you can choose your odd, okay, by clicking here o kaya even number. Now, para makita mo yung trend or yung laro, yung previous, dito sa chart, click mo yan. Okay, so ito po yun. Yung 50 periods. So, yung last is odd number. Yung E ay even. So, kung nakikita yan, ito yung last na game, nanalo sa game. Ito yung last two previews, even. So, close natin. So, nakikita natin na sasalitan sila. So, pwede nating i-type yung even. Okay? So, confirm selection. Click lang natin yan. Confirm. Ayan. So, makikita na lang natin yon. Guys, kung naglaro naman kayo at hindi tama yung napili nyo, madadagdagan dito yung points. So, dito mapupunta yung points. At yung points na yun, guys, okay, click lang natin tong points na to. Okay, pwede pong i-redeem. So, halimbawa, you have 10,000 points. Pwede nyo na pong i-redeem kaagad yan ng 100 pesos. 45,000 points, pwedeng i-redeem sa 500. 80,000 points, 1,000. 150,000 points ay 2,000. So, it depends kung gusto nyo nang i-cash out din yan, click nyo lang yan. Kung meron na, click nyo lang yung checkout. Okay, so click nyo lang yung checkout and then, so i-enter nyo lang po yung cellphone number nyo. Okay, then, checkout nyo at makukuha nyo na po yung 100 peso load. Mapupunta na po sa inyong account balance. So, ganun lang kadali guys dito. Alright, so ito yung ating account. Yan, so meron tayong 50 points kasi hindi tama. Umaga, yung napili natin kanina ay hindi nanalo or hindi siya nag-win. Okay?